Okay, so magandang araw po sa inyong lahat. So, ang ating pong discussion ngayon is all about Mathematics 7. Mathematics for grade 7. Okay, so I am Sir Topet. So, didiscuss po natin ang week 1. Week 1 ho tayo, or lesson 1. Week 1 for lesson number 1. So, ang topic po natin ngayon is all about set. Set po ang ating pag-aaralan. So, buksan na po natin ang ating mga module. So, kung meron ho kayong hawak dyan na module, ay sabayan po ninyo ako. So, ito pong aking hawak na module ay para po sa mga batang Calabarzon, mga mag-aaral ng Calabarzon. So, ito po ay pivot for a learner's material. Ayan. So, punta na po agad tayo dun sa set. So, oops, may nakita lang po akong konti. Ayan. Ito po, medyo nagkaroon po dito ng kaunting typographical error. Hindi ko masyadong napansin. So, ito po dapat ay, or dapat po yan ay 7. 7 po dapat yan. Dapat po ay grade 7. Ayan. Okay, so that's grade 7. Okay, let's go to our lesson number 1. So, lesson 1 po natin is all about set. Okay, so ano po ba ang ating mga expected na matutunan sa lesson pong ito? Sabi po dito, after going through this module, you are expected to illustrate well-defined set. Okay, so dapat, lumabas yung ating cleaner. So, well-defined sets, subsets, universal sets, null set, cardinality of sets, union and intersection of sets, and the difference of two sets. Sundan po natin kung ano kasunod. Follow lang po natin itong nasa learning materials natin. Sabi po dito, an organized collection of objects with common characteristic is called a set. Ang tawag po doon ay set. Yun daw po mga bagay na magkakatulad, or a collection of objects with common characteristics. Ang tawag po doon ay set. Ito pong objects na ito, it refers to the element. Yan po yung elements ng isang set. Ano po ba ang mga halimbawa ng grupo or set na nasa inyo pong paligid? So kung tayo po ay titingin sa ating pong mga paligid, marami po tayong mabubuong set dyan. Halimbawa, set of school supplies, di ba? Ano pa ho? Set of kitchen utensils. May sala set, di ba? Meron tayong TV set. So yan po mga halimbawa ng set. Sa mathematics, the same concept din po Sabihin, pag sinabi natin set, yan po ay binubuo ng mga bagay na mayroong iisang characteristics, mayroong pagkakatulad, or mayroong isang function. Okay? So, dito po, sinabi pa po dito na meron tayong tatlong paraan to describe set. Una, using written expression. Second, by listing or roster. So, roster isang O. And by set notation. So, bago po natin talakayin na maigi yan, so, sagutan po muna natin itong learning task number 1. At habang sinasagutan po ninyo ito, ay pwede po ninyong i-post ang video nito. At pagkatapos po ay muli na lang po ninyong i-play. So, sabi po dito, identify the possible answers for the statements below. Number 1, all the provinces in Region 4A. Napakadali lang po niyan. Lagay po ninyo dito lahat po ng probinsya ng Calabarzon o ng Region 4A. Number 2, numbers greater than 8. Lagay po ninyo dito yung mga bilang or mga numbers na mas mataas na sa 8. And then, all subjects in grade 7. Dito po, lagay po ninyo dito lahat ng subjects ng grade 7. And then number 4, vowels in the English alphabet. Lagay po ninyo mga patinig. And then number 5, 5 animals with 4 legs. Lagay po ninyo dito ang 5 hayop na mayroong 4 na paa. Okay, so kung tapos na po ang inyong pagsagot sa ating pong learning task number 1, ibig sabihin, meron na po kayong idea sa ating pong lesson ngayon sapagkat nakagawa na po kayo ng tinatawag nating set. And then, pumunta na po tayo dito sa development part.
Letter D na po tayo. So, sabi po dito, discuss na po natin yung 3 ways. The members of set can be described in different ways. Ito po yung sabi natin kanina na 3 different ways po natin pwedeng i-describe ang isang set. Ang una, ito po yung number 1 is by definition. Ibig sabihin, bibigyan lang po natin ng definition yung set. Halimbawa, sa sinabi ko kanina, halimbawa po dito ay set of, example po dyan ay set of counting numbers. Okay? So, describe lang po natin yung set. Ano ba yung set na yon? That is a set of counting numbers. Ano pang halimbawa? Pwede pa po natin sabihin set of flowers. Okay? So, that is an example of a set using a written expression or by definition. Okay? Sinusulat lang po natin using a written expression or a statement. Second way of describing a set is by listing or roster. Sa listing po naman ay nilalagay po natin yung mga members ng set o yung mga elements po ang sinusulat natin instead of a description. Ito po ay description, dito naman po ay isulat po natin lahat ng mga elements na kasali po doon sa set na yon. Halimbawa, dito po sa set of counting numbers, pwede po natin ilagay 1, 2, 3, 4, and so on and so forth. Kapag continuous po ang bilang, meaning kasi meron pa pong ibang mga elements, pwede po natin gamitin itong ellipsis. Ito pong 3 dots ito to signifies na meron pa pong iba. Okay? So, yan po ang halimbawa ng listing or roster method. Yan naman pong set of flowers, pag kinonvert po natin sa listing, masulat po natin yung mga pangalan ng flowers. Mga pangalan po ng flowers. Halimbawa, rose. Ovahila. Let's say, gomamela. Mamela. Yan. Since marami po tayong klase ng flowers, so we can use 3 dots also. Medyo nahirapan po ako magsulat gamit ang ating stylus. Yan. Okay? So, ito po yung number 1 paraan. Second, ito po yung listing method. And number 3, by set notation, such as primary colors is equals to red, yellow, and blue. Pag sinabi po natin set notation, ito po yung gumagamit na po tayo ng mga mathematical symbols to describe a particular set. Pinapalitan po natin ng symbol yung mga description. Say for example, ito pong primary colors, sabihin po natin ay letter P. Let's say P is equals to red, yellow, and blue. Okay? So, set notation, gumamit po tayo ng equal sign at saka ito pong brace. Yung pong brace na ito, yung pong parang curly dito, yan po ay ginagamit natin to symbolize a set. Kino-close, ini-enclose po natin doon yung mga elements. Doon po natin kinukulong sa loob. So, yung po mga elements should be inside that that brace. Okay po ba? So, sana po kung may tanong po kayo, pwede po ninyong i-comment dito po sa comment section po sa ibaba po ng video ito. Okay, so dito po sa illustrative example, sabi po dito, describe the elements of each set. So, if ipapadescribe po sa inyo itong set A, ito pong set A, ito po ang kanyang elements. Ang elements po niya ay 4, 6, 8, 10, 12. Paano niyo po ba yan i-describe? So, ito po ang sagot. Set A is the set of even numbers from 4 to 6. Sabihin, dinescribe mo lang po yun. Ano po ba yung nasa loob? Ang nasa loob po or nasa set A ay mga even numbers mula 4 hanggang 12. Okay, ito naman po set B, ang mga elements po niya ay 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, ang kanya pong description ay set B
is the set of counting numbers from 1 to 6. Counting numbers po siya mula 1 to 6. Okay? Malinaw po. And then next, ito pong set C is a null set. Ang kanya pong description. Pag sinabi po nating null, pag sinabi po nating null set, meaning yan po ay empty. Meaning wala pong laman. Okay? Empty set. At ano po ang kanyang symbol? Ito po ang symbol ng null set or an empty set. Okay? So, ito naman pong set D. Ano po ba ang kanyang description? Sabi po dito, set D is the set of factors of 18. So, factors po siya ng 18. Yung pong mga elements na 1, 3, 9, 2, 6, 18 ay lahat po yan ay factors ng 18. Pag sinabi po natin factors, yun po or factor, yun po yung number na pag minultiply po natin sa isa pang number ay 18 po ang sagot. Kaya po siya factors of 18. So, yung pong 1, pag minultiplyan po natin ng isa pang number, magiging siyang 18. Ano po ba yung number na yon? That is 18. Yun naman po 3, ano po bang i-multiply natin sa 3 to make it 18? So, ang kailangan po i-multiply ay 6. Yung pong 9, ano po bang i-multiply natin sa 9 para po maging 18? Ang sagot po ay 2. Ano naman po i-multiply natin sa 2 para maging po siyang 18? Sagot po ay 9. Ano po ang i-multiply natin sa 6 para maging 18? Ang sagot po ay 3. Ano naman po ang ating i-multiply sa 18 para maging siyang 18 pa rin? Ang sagot po ay 1. So, lahat po ng number na ito ay factors ng 18. Okay? So, dito po sa illustrative example, ay i-discuss po muna natin itong subset at saka yung universal set bago po natin ito sagutan. Okay? So, pumunta po tayo dito sa bandang ibaba. Meron po diyang definition of terms. Okay? Okay, let's take a look at the subset. Pag sinabi po natin subset is a set whose elements are members of another set. Okay? Sabihin, ito po ay isang set kung saan ang mga elements niya ay kasali din doon sa isa pang set. At ano naman po ang ibig sabihin ng universal set? The universal set contains all the elements being considered in a given situation. Ibig sabihin, yung pong universal set ay naglalaman ng lahat ng elements ng isa pang set or subset. Okay? So, bigyan po natin ng halimbawa. Balik po tayo dito sa ating board. Okay, so let us now discuss tag po natin. Discuss po natin yung subset and universal set. Okay, so let's take an example here. Let's say we have set A. Set A contains 1, 2, 3, 4, 5. Okay? So, yan po ang set A. So, gumawa po tayo ng dalawa pang set. Set B and set C. So, set B contains 1, 2, and set C contains 2, 3, 4, and 5. Okay? So, ano po ba ang napapansin po ninyo sa set A, B, and C? How can you describe the relationship between each set? Okay, tingnan po natin itong set B. Kung mapapansin po ninyo, ang set B po, ang elements niya ay galing lang doon sa A. Di po ba? So, yung 1, nandun po sa A. Yung 2, nasa A. Ganon din po itong set C. Ang kanya pong elements ay galing din po doon sa set A. Ang 2 ay meron doon sa A. Ang 3, meron sa A. Ang 4 ay meron din po sa A. Ang 5 ay meron din po sa set A. Ibig sabihin po nito that,
set B is a subset of set A. And it follows also that set C is a subset also of A. So silang dalawa, yung pong set A at set B at set C po ay subset lang nitong A. Okay? So ano po ba ang symbol na pwedeng gamitin natin sa subset? No, ito po. We can use a symbol, yung pong parang letter U, ano, yan, ganyan, to signifies a subset. Meaning, in symbol, pwede po natin isulat na set B is a subset of A, and also set C is a subset also of A. So ang basa po dito ay B or set B is a subset of set A, at ang set C is a subset of set A. Kung ito pong dalawa, ito pong A at B ay subset lang nitong A, ang tawag po natin sa A ay universal set. Universal set. Okay? So yung pong pinagkuhaan natin ng elements, ang tawag po dun ay universal set. Bakit po? Kasi po, lahat po ng elements ng B ay meron siya. Ano ho? Yung B, meron siya. Yung C, meron din po siya. So ang tawag po sa set A ay universal set. So kung i-drawing po natin yan, if we will be illustrating that, say, using a geometric figure, so ito po yung, okay, so ito po yung set A. Ang set B po ay nasa loob lamang ng set A. No? Ito po ang set B. At ito naman po ang set C. So ano po ba yung mga elements nasa loob po ng A? 1, 2, 3, 4, 5. Ano po ang nasa B? 1 and 2. So dito po ang 1, dito ang 2. Ano po ang nasa loob ng letter C or set C? 2, 3, 4, 5. So 2 meron na po. 3, 4, and 5. So lahat po ng elements ng A ay nasa loob po ng set A, at lahat po ng elements ng C ay nasa loob din po ng set A, making this set A as the universal set. At ito pong dalawang maliit na set ay subset lang po nitong set A. Okay, malinaw na po. So balikan na po natin yung ating module at sagutan po natin. So sagutan po natin itong nasa module natin kanina. Ayan. Ito, illustrative example number 2. Okay. Sabi po dyan ay describe the subset and universal set shown below. Ito po yung kanyang illustration. Ang set U po ay, let's say, lagyan po natin ng shade yung set U. Let's say, ito pong set U ay kulay, say, blue. Blue po ang kulay ng set U. Okay. Yan po ang set U, yung square. Ang set Q naman po ay lagay po natin ng kulay pula. Pula naman. Sorry. So ito po ang set Q. Nasa loob lang po siya ng U. Ayan. So ibig sabihin po niyan, we can describe the sets this way. That set U is the universal set. So ang universal set po dito ay set U, which has numbers 1 to 10. Ano, meron po siyang numbers from 1 to 10 as elements. At ang set Q naman po ay subset lamang po ng U. The set of even numbers from 1 to 10. So kung may question po kayo about this example, pwede po kayo mag-comment sa baba para masagot po natin. So yan po ang ibig sabihin ng subset at ng universal set. Ngayon, dito po naman sa ating illustrative example number 3. So, sabi po dito, use the diagram below to answer the question that follows. Okay, so tingnan po natin ang kanyang question. Number 1, what elements are found in
the union. So, union na po pala ang pinag-uusapan natin. So, balik po tayo dito sa ating balik po tayo sa definition of terms. Okay? So, I recap ko lang po. Tapos na po tayo dito sa set. Check na po yan. Subset, check na rin po. Universal set, check na rin po yan. Null set, na-discuss na rin po natin kanina. Ibig sabihin po yan ay empty set. Sabihin wala pong laman. Okay, so dito po tayo sa the union and intersection of a set. So unahin po natin yung union of sets. Define po natin. Pag sinabi po natin union of sets is the set of elements found in both sets. The union of A and B, denoted by A union B. Ito po ang symbol ng union. Read as A union B. So ang basa po nito ay A union B. Is the set of all elements belonging to either of the sets or in both. It is the result of adding or combining the elements of two or more sets. So, discuss po natin itong union of sets. Paano po ba yan? So, balik po tayo dito sa ating board. Okay, so, let's now move. Union. Po ba ibig sabihin ng union of sets? So, union of sets. Okay. So, pag sinabi po natin union of sets, ito po ay ang pinagsama, sabi po kanina, is the combination of two sets, two or more sets. So, let's say, for example, we have here set A, which has 1, 2, 3 elements, and set B ay meron pong 1, 3, 5, 7 elements. Okay, so ang gagawin po natin, paano po ba natin i-unite? Pagkasamahin po itong dalawang sets na ito. So, what is A union B? Okay. So, ang basa po dito ay A, so you read this as A or set A union set B or just B. B na lang po. Sinabi natin B or A, that refers to set A. So, ano po ba ang union of A and B? So, ang gagawin lang po natin dyan ay pagsasamahin lang po natin yung mga elements ng A at saka po elements ng B. So, isa-isa po natin. 1. So, pag meron pong 1 doon, tapos meron dito, isa lang po ang ilalagay natin. Hindi po pwedeng madoble. And then, next 2, 3, may 3 din po dito. So, isa lang po ang ating ilalagay sa union. And then, tapos na po doon sa A. Dito naman po sa B, meron pong 5 at saka merong 7. So, ito na po ang sagot natin sa A union B. So, A union B contains 1, 2, 3, 5, and 7 elements. Okay? So, let us have more example. Let's say, C, we have here 0, 4, 7. And D has 1, 2, 3. So, ano po ngayon ang C union D? Ayan, pagkasamahin lang po natin yung mga distinct elements nila. So, starting from 0, meron pong 1, may 2, may 3, may 4, at may 7. So, ang C union D ay 0, 1, 2, 3, 4, and 7. So, using a diagram, lagyan po natin ng diagram diyan. Let's say, ito pong set A. Gawa po tayo dito ng drawing. Ito po ang set A. At ito po ang set B. Okay. So, ang set A po merong 1, 2, 3. So, lalagyan po natin dito 1. Mali. 1, 2, 3. At ang set B naman po ay merong 1, 3, 5, 7. Meron na pong 1, 3, 5, 7. Okay. So, ano po ang union ng A at B? So, ito na pong lahat ng ito. So, lagyan po natin ibang shade. So, pag sinabi po natin A union B, ito na po yung lahat ng elements po nila. So, yan po ang A union B.
Okay, so ganun din po dito sa isa nating pair ng sets, yung set C. Drawing po tayo dito ng set C. Okay. Lagyan po dito ng isa pa, no? Ito po yung set C at ito po ay set D. Ito po yung D. Okay? So ano po ba ang elements ng set C? Meron po siyang 0, 4, and 7. Ang set D po ay merong 1, 2, 3. So ano po ngayon ang union ng C at D? So pagkasamahin lang po natin ang mga elements nila. So ito na po yun. So ito po ang kanyang C union D. So lahat po yan ng elements na andyan sa kanila. Okay? So yan po ang union ng set C at ng set D. Okay, so may question pa po ba kayo about union of sets? Kung wala na po, tayo po ay pumunta na sa intersection of set. So ano po bang ibig sabihin ng intersection of sets? So atin po muling balikan ang kanilang definition. So sabi po dito, okay, sabi po dito, the intersection of sets A and B denoted by A intersecting B is the set of all elements common to both A and B. Sets with no common elements are called disjoint sets. Okay? So, ang intersection of sets po ay yung pong common elements po nila. Ano? Ng dalawang set. So, ito po ang kanyang symbol. Kung kanina po ang symbol po ng union ay paganto, ang intersection naman po ay inverted U. Ano? Pabaliktad naman po. Okay? So, bigyan po natin ng more example itong intersection of set. Okay, so this time, atin naman pong didiscuss ang intersection of set. Okay, so here, intersection of sets. Okay, so ang symbol po niya ay pagayan. Okay, yan po ang symbol niya. So let's say we have set A contains 1, 2, 3, and set B contains 3, 4, 5. So ano po ngayon ang A or intersection of A and B? Okay, so ano po ang kanilang intersection? Yung pong common sa kanilang dalawa, common elements po nila. Ano po ba ang elements na meron yung A at meron din po yung B? Sasay po natin. Meron po bang 1 ang B? Wala. Meron po bang 2 ang B? Wala rin. Meron po bang 3 ang B? Meron. So meaning, ang kanila pong intersection ay 3. Okay? So another example, set C. Say we have here 7, 8, 9, and 10. And set D contains 7, 8, 9, 10, 11. So ano po ngayon ang intersection ng C at ng D? So ano po ba ang common sa kanila? Yung C po ba? Ayun po bang set D merong 7? Yes. Meron po bang 8 yung D? Yes. Meron po bang 9 yung D? Yes. Meron po bang 10 yung D? Meron. Okay? So, ito po ang kanilang common elements. Okay, so using diagram, so gumawa po tayo ng diagram. So, ito po ang set A at ito naman po ang set B. Ano po ba ang mga elements ng set A? Meron po siyang 1, 2, 3. So, 1, 2, and 3. Ano po ang elements ng B? Meron po siyang 3, 4, and 5. So, ano po ngayon ang intersection ng A and B? So, ito pong common elements nila. Ano? Yung pong kanilang common elements. So, 3. Ganon din po dito sa isa, ano? Sa isang set of dito po sa isang nating set, ano? So, gawa po tayo ng diagram. Ito po ay set C. At ito naman po ay isa ay set D.
So, teka, ulitin po natin. So, ito po ay set D. Okay, so ito po ay C, ito po ay D. So, ano po ba yung nasa set C? Meron pong 7, 8, 9, 10. Ano naman po nasa set D? Meron pong 7, 8, 9, 10, and 11. So, ano po ang kanila intersection? So, ang kanila pong intersection ay, so the intersection of C and D, ito po. So, kaya po meron tayong ganon. So, ganun din po dito, 3. Okay, so kung meron po kayong question about intersection of sets, pwede po kayong mag-comment sa baba. Okay, so atin na pong balikan itong ating pong illustrative example number 3. Use the diagram below to answer the questions that follows. Number 1, what elements, yan po, no? What elements are found in the union of set A and set B? Ito po ang ating diagram. So, ano daw po ba ang mga elements na matatagpuan sa union of A and B? Ano po ba yung union of A and B? So, ito po, pag pinagsama po natin lahat po ng mga elements nila, ng A at B, yan po ang union po ng kanilang elements. Ano? So, ang sagot po dyan, ito po sa baba. So, the answer to that is ito. Since set A contains 2, 4, 6, 11, 14, and 20, and set B contains 4, 5, 7, 14, 20, 21, and 23, thus, the union of set A and B contains 2, 4, 5, 6, 7, 11, 14, 20, 21, and 23. Ano? Pinagsama lang po lahat ng mga elements ng dalawang sets. Now, second question. What is the cardinality? So, bago na naman po itong term. What is the cardinality of the union of A and B? Pag sinabi po natin cardinality of a set, ito po ay ang bilang ng elements na nasa loob po ng isang set. Okay? So, ang question po is, what is the cardinality of the union of set A and set B? Okay, so bigyan po natin ng example ang cardinality. Okay. So, pag sinabi po natin cardinality, so, cardinality of a set, so, ang symbol po niya ay N, ganyan. Ano? So, let's say for example, we have set A contains 1, 2, and 3. So, what is the cardinality of set A? So, bibilangin mo lang po yung elements na nasa loob po ng A. So, the cardinality of set A is 3. Okay. So, what about if set B contains 2, 4, 6, 8? So, what is the cardinality of set B? Bibilangin mo lang po yung elements niya. So, meron po siyang 1, 2, 3, 4. So, meron po siyang 4 elements, or the cardinality of set A as of set B is 4. What if I ask you the cardinality of A union B, or what is the cardinality of the union of A and B? Okay? So, ang gagawin niyo po dito, gagawin muna po kayo ng union of A and B. So, ano po ba ang union of A and B? Ito po yung A natin, ito po naman po yung B. So, pag sinabi po natin union, pagkasamahin lang po natin yung mga distinct element ng bawat set. So, 1, nalagay po natin dito, 1, 2, may 2 pa dito, so isa lang po ang kukopyahin natin, 2, sorry, 2, and then 3, and then 4, and also we have 6, and 8. So, what is now the
cardinality of union of A and B. So, bibilangin mo na po ngayon ang elements po nitong union of A and B. So, ilan po ba ang elements meron siya? So, 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, ang sagot po dito ay 6. Okay? So, balikan po natin ngayon yung nasa module po kanina. So, ang tanong po dito is, what is the cardinality of union of A and B? So, ano po ba ang union of A and B? Ito na po yun. Ito po ang union of A and B. Ito na po yun. Oops. Ito po ang union of A and B. Ito. So, ano po ba ang kanyang cardinality? So, what is now the cardinality of A union B? So, bibilangin mo lang po ngayon ang kanyang elements. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, ang sagot po ay 10. So, kaya ang sagot po dito ay there are 10 elements found in the union of set A and set B. Okay? So, number 3 question. What elements are found in the intersection of A and B? So, nasaan po yung intersection ng A and B? So, ito po yun. Ano-ano daw po mga elements ang nasa intersection ng A and B? So, the answer is, the intersection of A and B contains 4, 14, and 20. Ito po yun. Ito po yun. Ito po yun. Ayan. 4, 14, and 20 are the intersection of set A and set B. Okay? So, number 4 question. What is the cardinality of the intersection of A and B? Ilan daw po ba ang cardinality ng intersection ng A and B? So, nasaan po yung intersection ng A and B? So, narito po. Ano ba ang kanyang cardinality? So, what is the cardinality of intersection of A and B? So, ang sagot po ay, bibilangin lang po niyo ito. 1, 2, 3. So, ang sagot po ay 3. Kaya ang sagot po dito ay, the intersection of sets A and B has 3 elements. Kaya po ang sagot nun ay 3. Last question. What are the elements in the complement of A and complement of B? So, hindi po ito discuss. Ang basa po diyan ay complement. So, didiscuss po natin ang complement of a set. Okay, so ano po bang ibig sabihin ng complement of a set? Balikan po natin yung ating definition of terms dito sa baba. Okay. So, nato po yan. So, ayan, malapit na po tayo matapos. Complement of a set. Ibig sabihin po, sabi po dito, the complement of a set, ayan, denoted by A, tapos meron po siyang apostrophe, is the set of elements that are not in a set but in the universal set. Yan. Ito daw po yung mga elements na wala po doon sa isang set pero nasa loob po siya ng universal set. Meaning to say, nasa labas po siya ng isang set. Okay, so bigyan po natin ng example. Okay, so balik po tayo dito sa ating board. Okay, so ang discuss po natin is about complement of a set. Complement of a set. Okay, so let's say we have here set A is equals to 1, 2, 3, 4, and set B is 2 and 4. So what is the complement of set B? So ano po ba yung mga elements na nasa universal set? Ito po yung universal set. Ito po yung subset. Okay? Ito po yung subset ng A. Subset of A. Okay? So ano po yung complement of set B? So ito po yung mga
elements na hindi po nakasali dito sa set B. So ano po ba 'yon? Yung po 1 and 3. So ang sagot po rito ay 1 and 3. So ito pong complement of B contains 1 and 3. Okay? So another example. Halimbawa, set U contains 4, 5, 6, 7 and set M contains 5 and 6. So what is the complement of M? So ano po ba yung mga hindi nakasama sa set M pero nasa universal set? So yun po yung 4 and 7. So we have 4 and 7. So malinaw na po ba? So balikan po natin uli yung module natin at sagutin po natin yung tanong doon. So sabi po dito sa tanong kanina ay ito. Okay. Okay, here. Sabi po dito, what are the complements of A and B? Or what are the complements of set A and complement of set B? So, ang sagot po dyan ay, the complements of set A is 5, 7, 21, and 23, while the complements of set B is 2, 6, 12. Tingnan po natin dito sa diagram. Okay? Okay, burahin po muna natin itong mga nakasulat dito. Okay? Okay, so nasaan po ba dito ang set A? Okay, so tingnan po natin ang set A. Lagyan po natin ng kulay pink. So ang set A po ay ito. Ito po ang set A. Okay. Yan po ang set A. So ano po ngayon ang complement of set A? So ano po ngayon ang complement of A? Ang complement of A po, yun po yung mga nasa labas ng set A. So ito po yun. Ito po yung nasa part ng B. Yan. So yan po ay 5, 7, 21, and 23. Kaya ang sagot po doon kanina ay 5, 7, 21, and 23. Ito po. 5, 7, 21, and 23. So, ano naman po ngayon ang complement ng set B? Ang complement of set B po naman, so ang complement of set B ay yun naman pong mga nasa labas ng B. Alin po ba dyan ang B? So, ang B po ay ito. Ito po ang B. Ano naman po ang nasa labas niya? Ito pong 2, 6, and 11. So, ang complement of B ay 2, 6, and 11. So, tingnan po natin doon sa baba kung tama. So, ang kanya pong complement of B, ayan po, 2, 6, and 11. So, parehas po. Ano po? Ayan. Yan po ang ibig sabihin ng complement of a set. Okay, so let's move forward. Dito na po tayo sa illustrative example number 4. Ayan, malapit na po tayo. So, basahin po natin yung illustrative example number 4. Sabi po dito, given set A contains 1, 2, 3, 4, 5, 6, and set B contains 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. So find the difference of set A and B and the difference of B and A. Okay? So ito po ay magkakaroon na po tayo ng operation on sets. Magma-minus na po tayo. So paano po ba gagawin yon? Sabi po dito, to find the difference of set A and B, we begin by taking away every element of A that is also on
the element of B. Since A shares the elements 4, 5, and 6 with B, this gives us the set difference. So the difference po of A and B is 1, 2, 3. Okay, so ang ginawa po, para makuha po yung difference ng set A and B, inalis po yung mga common sa bawat isa. Okay, ano po ba yung meron sa A na naandun din sa B? Yung po ay kinancel na po. Ano ho? So, binura na po. So, ito pong 4. So, ito pong 4 at 4. Cancel na po. 5. Cancel. 6. Cancel. Ano ho? Ayan. This gives us the set difference of 1, 2, and 3. Okay, so kung ano po ang natirang elements dun sa A, ang natira pong elements dito sa A ay 1, 2, 3. So, ang difference po ng A minus B, so ang A minus B po is equal to 1, 2, and 3. Okay? So, mamaya po bibigay pa po tayo ng iba pang example. So, ano naman po ang B minus A? So, binaliktad po natin ano ang kanilang order. So, consists of elements B but are not in A. Okay? Yun naman pong mga elements na sa B pero wala po sa A. So, nung kinancel po natin, ito pong common sa kanila, ang kanila pong intersection, ang natira po ay sa B ay 7, 8, 9, 10. So, ang difference po ng nila ay, o ang B minus A, is yung pong natira lang po dun sa B. Ano? So, ang sagot po ay 7, 8, 9, 10. Okay? So, yun po ang paraan kung paano po tayo kumuha ng difference of two sets. Okay, so magbigay pa po tayo ng iba pang example about difference of two sets. Okay, so ito po yun. Ito po ang definition niya kanina. So, pag sinabi po natin difference of two sets, written as A minus B is the set of all elements of A that are not elements of B. So, bigyan po natin ng iba pang example para mas maunawaan po natin. Okay, so let's now forward here. Okay, so difference of two sets. So, difference of two sets. So, yan po ay A or set A minus B. Okay, so halimbawa, we have here set A contains 2, 4, 6, 8, and 10. And we have B as 6, 8, 10, and 12. So what is now the difference of A and B? So ibig sabihin po ng A minus B ay yung pong matitira sa A kapag inalis po natin yung common, yung common elements po nila. So ano po ba yung matitira lang sa set A? Kapag inalis po natin yung katulad na elements doon sa B. So yung po bang 2, meron po bang katulad doon sa B? Wala. Yung po bang 4, may katulad sa B? Wala. Yung po bang 6, may katulad doon sa B? Meron. So cancel na po ito. And then yung 8, meron din po sa B. So cancel na po. And then 10, mayroon din po siyang 10. So cancel. So ano po natira doon sa ano po yung natira doon sa A? Ang natira po ay 2 and 4. Therefore, the difference of A and B is 2 and 4. Paano naman po kapag ka B minus A? Ito naman po yung kabaliktaran. Ano naman po yung natira dun sa B? Natira sa B after cancelling all the common terms or common elements. So, ang natira po sa kanila ay ito, 12. So, ang sagot po rito ay 12. Okay? So, yan po ang solution o yan po ang method on how to find the difference of two
sets. Okay? So kung meron po ulit kayong question, pwede po kayong mag-question sa comment sa ibaba. Okay, so I think na-discuss na po natin lahat ng ating dapat ma-discuss. Okay, yung pong cardinality, na-discuss na din po natin. Ito pong cardinality of sets, and then lastly, yung pong difference of two sets. So dumako na po tayo ngayon sa learning task number 2. Ito po yung sasagutan po ng inyong mga anak, sagutan po ng mga bata. Okay, so basahin ko lang po, nakalagay po dyan ay describe set A. Pag sinabi pong describe, lalagay lang po ninyo kung ano po nakikita po ninyong elements doon sa set A. Ano po bang mga elements meron diyan? No? So you are going to make a set. Ano ho? Doon din po describe set B. And then ito rin po, what is the union of set A and set B? And then what is the intersection of set A and set B? And then number 5, what is the cardinality of set A, set B, and the cardinality of the union of A and B? And then dito po sa letter E, ito na po yung ating engagement. So describe the universal set and subset shown in the figure below. So di-describe po ninyo ito. So sasagutan po ninyo ito. Universal set. Ano po ba ang mga elements ng universal set diyan? Yan, subset. Ano po ba nakikita yung subset dito? And then sa letter B, find all the subsets of each of the following sets. Number 1 is done for you. Okay. So dito po sa ating letter B, meron po tayong example number 1. So gagawa po kayo ng subset dito. Ito po ang ating universal set. Ano po bang mga subsets ang pwede nating mabuo gamit po itong universal set na narito po sa side nito. Okay? So lagay po niyo lahat ng possible na subsets na pwede po ninyong mabuo. Okay? So halimbawa, pwede po kayo magbuo ng combination na M. Pwede pong M, yan. Pwede pong N lang. Pwedeng P. Okay? Pwede pong null set. Ang null set po ay subset po ng lahat ng set. So pag sinabi natin na maggawa po kayo ng subset, ay lagi pong mayroong null set. Kasi siya po ay subset po ng lahat ng set. Lagi po siyang nauna. And then, pwede rin pong dalawang elements. So, M and N. Pwede rin pong M and P. Ayan. Pwede rin pong M and P. Okay. So, ito po ang kanyang nabuong subsets. Ilan pong subsets ang kanyang nagawa? So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, meron po siyang 8 subsets. Okay? So, kayo po, gagawa rin po kayo dito sa set B hanggang C, D, and up to A. Okay? E, I mean to say. And then, the last, hindi pa pala, dito po sa C, using the figure below, find the elements found in the indicated set. So, dito po, lalagay lang po ninyo dito yung mga elements. The elements of union of A and B. Ano po ba yun? So, lalagay po ninyo dito. Okay? So, ganun din po dito sa mga ito. Okay? So, and then, ito po yung last natin sa ating assimilation. So, make a survey. So, make a survey of 20 of your classmates and then find the number of your classmates who like math only, science only, or either math or science, and neither math nor science. So dito po, since hindi naman po tayo nagkakapangipangita ang ating po mga classmates, pwede po kayo na lang ditong mag-invento, maggawa-gawa na lang po kayo ng survey. Basta po ang total po ng student ay 20. Okay? So, halimbawa, gagawa po kayo ng survey, nakalagay po dyan ay math, science, tapos
yung pong may gusto sa math at science or math or science. Yun naman pong may gusto, yun naman pong ayaw sa math or science. So lalagay niyo po ngayon ng bilang. Ano ho? Bawa, ang may gusto po ng math ay 5. Ang may gusto po ng science ay 10. Okay? So 15 na po siya. Ang may gusto po ng math or science ay may gusto po ng parehas math or science ay bawa po ay 3. At ang ayaw po sa math at science ay 2. So basta po ang total ay 20. Okay? So gagawa-gawa na lang po kayo ng inyong survey. Pero kung makakapag-survey po kayo sa tunay na tao, pwede naman po yun. Pero imposible po kasi medyo limited po ang ating access ngayon sa bawat isa. So, that's all mga Calabarzon students at sa ating pong mga magulang. Salamat po sa inyo pong panonood. Sana po natuto po tayo. Sana po nakatulong po ang video na ito para sa pagpapaliwanag po nitong ating pong week 1 lesson sa ating pong Math 7. Kung meron po kayong question about po dito, pwede po kayong mag-comment down below. Or kung meron po kayong, o kung kayo po ay natulungan at nais po ninyong i-share ito sa inyo pong mga kakilala, pwede naman po niyo itong i-share sa inyo pong mga Facebook wall. Maraming salamat po hanggang sa susunod po nating lesson sa week 2.